Lakay Ricky Vlog, mega mega love shoutout kanyang kabsat, agyamanat. Thank you sa pagdalaw. Ay, mali. Jo Marie Random Black, harang. Thank you, Lods. Hi, madam. Sabi ni Sarang. Mega mega love shoutout po. Sabi ni Jeffrey PH1. Ayan. Harang po, mas.
Big love shout out. Katropa. Ba ako? Big love shout out. Mayan Concardas from Team Inday. Team Star. Fort Alon Vlogs. Big love shout out po. Big love shout out din Idol Jo Marie Random Vlog. Big love shout out Desire. Ay po, sabi ni Jen Channel. Big love shout out Idol Maka Vlog. Hello po sa lahat. Sabi ni Idol Jo Marie. Maka, congratulations pala. Boni ka na pala. Narinig ba ako? Ma'am Ray? Parang wala. Cute. Great. Narinig ba ako, Ma'am Ray? Shoutout sa inyo lahat. Tapos, kung makita yung ano, yung comment. Dinig ba ako, ma'am? Parang mahina. Mahina ata eh. Laban tayo. Oo, laban tayo, Idol Jo Marie. Ayan, 24. Good vibes. Malakas po. Hindi, nagsasayaw si Brave. Si Lord Brave Body. Nagsasayaw daw. Ma'am Brave, pa-jacket daw po si Lods, Aayan 24. Paano? Ay, ito. Okay. Break time? Trabaho? Idol Macau? Mary Ann Ubas. Mega love shout out. Ma'am Brave, pa-jacket daw po si Lods Mary Ann. Saka si Lods J. Mark.
Ganda ng sound. Mas maganda ka dyan, Idol Macau. Patayo man, sadta. Sayaw na, sayaw na. Tamsak Dan from Asian de la Cruz. Asin? Team Inday, gwapo mo nga po. Sino yung gwapo? Idol Shin Idol MLS daw po galing kay Ma'am Macau Vlog. Ma'am Brave, pa-jacket daw si Argel Santos. Saka si Ayan. Meron na ba si Ayan? Ba, may admirer. Ma'am Brave, pa-jacket daw po sila. Bigyan mo muna sila, ma'am. Mamaya ka na sumayaw, ma'am. Na all my admirer. Sige, love, shout out. Ma'am D and Miss. Sending full support from Team Star, Alon Vlogs. Pumasok, dapat may dalang jacket. Huwag hingi ng hingi. Ganon? Ganon ba, Idol Jamari? Pag pumasok, dapat may dalang jacket. Alon Vlogs. Mega love shoutout po, Idol Alon Vlogs. Jeffrey PH, galingan mo. Wala si Ma'am eh. Parang ayaw magsalita ni Ma'am. Feeling roasted. Welcome to my bed. Pelican time.
I go there, pick the pin after lunch. Good out, ma'am. After lunch. Wala ka dyan, ma'am. Ano? Great, cute. Great daw. Good. Maraming salamat po sa humaharang kay Ma'am Grace, Cathy, LG. May galap shout out everything here. Si host, may ginagawa lang sa ngayon kasi nag-time ng kanyang mga work. Kaya sige, ma'am. Check ka, ma'am, vlogger. You got this.
Amber, where next? I say inside. Alam ako, ma'am. Nabiligo challenge ka, ma'am? Yun o, ligo challenge, oh. Ligo challenge din. Ligo challenge si Ma'am Grace. Ah, tapos na maligo yan, ma'am. Hey, stand. Stay there. Ako tinuturo mo yung aso mo, ma'am. Nice. What? Ow! Stay there, Bobo. Stay. Stay there. Stand. Stop it. Hi. Come on, come. Good. Ganda naman po ng boses ko. Salamat. Salamat.
Pumana. Kanta lang, founder, para ano, may pakinggan yung mga ka-team star natin dyan. Ayun yung kanta ng bagong gising. Hoy, katropang Jeffrey PH, ikaw naman kumanta. Request ng mga katropa. Hoy, unmute mo na yung sayo para ano, para marinig din yung boses mo dyan. Ano ma'am? Ano yun, Ma'am Greg? Ikaw naman daw kumanta, request ng mga katropa. Sige, ano, last lang. Silong ni kata, may taong ka. Katrabaho. Ma'am Greg. Back to work na kami. Cute, kanta na. Work na ako, ma'am. Kumanta ka raw muna bago ka mag-out. Darating na si mama. Parating na ba si Kaka? Founder, ikaw na kumanta muna. Hey, Coco, very noisy, ah. You stay there for us.
Hoy, Jeffrey, pasaway. Paisa pa daw, pakanta pa raw ng isa. Founder, huwag ka magtago dyan, uy. Nakamute ka, nakamute. Kantahan mo daw yung mga ka-team star natin dyan. Team Star, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ganun din po sa mga katropa natin. Thank you guys for coming. Happy lunchtime. Explore Malaysia, mega mega love shoutout. Terima kasih for coming. Okay, what's wrong with you, Coco? Huh? What? Inside.
Lara, Basta, Mega shout out. Mayan, thank you, Team Star. Anne Vlogs, Jeffrey, Macau Vlogs, RJ, OFW Marivic Santos, at sa lahat, shout out po sa inyo. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking panahibig, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama kapag kapiling na kita, nanlalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong hininga. Apoy na dati-rati, kay init ng liyak, agad akong nadadara kapag ikaw ay yumakap. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig, nawala na ang lahat-lahat. Ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama kapag kapiling na kita, nanlalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong hininga.
ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang puso'y natutulog. Ingay. Ang lason mong hininga. Diyos mio. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Lason na hininga. Oo, lason na hininga yun. Proud mo lang kayo nyo. Mega mega love shoutout po sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Kasama ko ang may kapal. Ngunit at ako pala'y nag-iisang hangal. Naghahangad ng isang katulad niya. Hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking likuran. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At itong iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, nababayaran mo. Tignan mo ang katotohanan. Ronan's Adventure, mega mega love shoutout, Capsite. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit at ako pala'y naging isang hangat, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking likuran. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong masaya. Pag-ibig at pagsuyo na kahit sa mga tawa ay hindi mababayaran. May concert pala dito. Wala, ano lang. Sorry, late ako. Hi, sis Yumi. Hi, sis Shea. Napapasaway lang kasi boring. Ginsat ako ang sapa-sapa dito sa may talamnan. Ang huraksoy nga akong nadagpan, di mo ko ang nilakpan. Nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman. Di nagpangayang turaksoy, among gisumsuman. Linangtang ko nga turaksoy, sa sabaw nagalangoy-langoy.
tanpa jits ang ginamos. Opo, welcome po. Ayan, thanks, May Aina. ของคอยลาจิจิดีของคอยลาบุจิเก๊กเอกบุบุจิคังกับจิจิดีของต้องนางอัดบุจิเก๊กเอกจิดีวองวองชอยชูดกองลอยจิกรังโดบุจิคังจิของคอยลาของชอยลาจิจิดีของคอยลาอัดบุจิแคกเอกบ่บ่จิting coi tong Lala Pans Vlog. Ayan, mega shoutout sis Ivy. Kain po mga sis and kuya. Lunchtime na po. Thank you sis Nobagben. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan ng iyong mga mata. Tila hindi nananabik sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung ang nais ko ay maging malaya, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala, bulong ng isip. Huwag kang pakawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Hugot Angel, mega love shoutout. Ronan's Adventure Capsite, MLSO. Pansin mo ba ang nararamdaman? Di na tayo magkaintindihan. Tila di na maibabalik. Tamis ng yakap at halik. Maaring tama ka, lumalamig ang pagsinta. Sana'y malaman mo, di ko sinasadya. Di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala, bulong ng isip. Huwag kang pakawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan.
Di hayaang habang buhay kang saktan. Isasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya, kapsayakap at kapiling ng iba. Di lang ikaw ang nahihirapan, damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang namamahala, bulong ng isip. Huwag kang pakawalan, ngunit puso ko kailangan kang iwan. You say that you've always been true. Looking in your eyes, I see you lie. You're trying hard to hide that there's someone you found, and you want me to believe that you still care. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? Now you can even say that you will stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad? When I have loved you more than anyone can do, can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. Can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? You can even say that you will stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad? When I have loved you more than anyone can do, can believe the pain that I'm feeling now because of loving you. I can't seem to understand how can love me so unkind. It's still you broke my. Still my love was not enough. Now I give you my own. I can't take it anymore. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad?
relieve the pain that I'm feeling now because of loving you. Oo. May walang pantihos. Ayan, sandali lang. At bibigyan ko ng panty. Panty, panty. Panty lang bang wala? Teabag meron. Ayan, may panty ka na po. Ang lakas ng ulan dito. Oo nga, dito rin no, umulan na. Kumanta lang ako eh. Naulan na. Bahala kayo dyan. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Di ko na't makakayang magsawalang kibo na lamang. Di ko na magagawang maglihim pa sa'yo. Tahan mo, magbabalik pa ang puso ko sa'yo. Tapos mong saktan at maminlang. Dapat sana'y hawak ang iyong kamay. Kung nag-isip ka lang, hindi na masasaktan ang isa't isa. Malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Kahit masaktan man ako, malaya ka na. Huwag ka nang umasa pa, magbabalik ako. Lilimutin ka't hindi mabibigo. Tingkong hangat sa'yo, magtapat ka sa damdamin mo sa kung sino mang magmamahal sa'yo. Dapat lamang limutin na kita. Kung nag-isip ka lang, hindi na masasaktan ang isa't isa. Malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Kahit masaktan man ako, malaya ka na. Huwag ka nang umasa pa, magbabalik ako. Lilimutin ka't hindi mabibigo. Kung ika'y nagbago na, nag-iisa, sanap ang puso ko'y malaya pa. At kung di na, ay mayroon ng may-ari na ng puso ko. Di mo masisisi ako.
ka na, huwag ka nang umasa pa. Magbabalik ako, lilimutin ka't hindi mabibigo. Boss Jeff TV, mega love shout out. Malaya ka na. Malaya ka na daw. Sis, matawan yan ka pa ba? Ito na yung kanta mo, yung request mo. Last, bago ako mag-end. Unting pumapatak nang di alam ang luha. Ayaw ko ng ganito, mahalingin mo, nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at nagmamakaawang. Tinalikuran mo ako ng papalayong sumisigaw. Ang aking puso labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan ako, sobrang nahihirapan. Kahit pabilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya, nasa isip ay lisanin. Aking hinihiling, muli ay tanggapin, kalahin ng pusong sumisigaw. Labis na nasaktan. Okay guys, hanggang dito na lang po muna tayo. Maraming salamat po sa pagtambay ninyo hanggang sa matapos. Shoutout po sa lahat. Hi, Ma'am Melvin. Mega love shoutout, Joey Donan. Thank you sis for coming. Mag-e-end na rin po si host. 10 million in the house. Thank you guys. Most especially to our founders, sa Team Star. Thank you po sa pagtambay. Shoutout po sa lahat ng mga katropa ko din na laging andyan. Shoutout po sa inyo. Sisi Koy Ashim de la Cruz Yahoo. Thank you po mga ka-Team Star. Thank you so much guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Bukas ulit pag may time.